Hello! Good morning sa ating lahat mga kabikolana. So yan, ngayon po ay nandito na naman po ulit kami sa Bakakay. So pangalawang araw po ito. So kakarating lang po namin, galing po sa bahay, tapos dito lang po kami. Tapos yung ibang mga kasama ko, actually marami na kami kasi kahapon. Meron na kaming kasama ngayon, madami-dami na kami. So mamaya makikita nyo at makikilala nyo sila. Mamaya pag pumunta na ako dun. So ngayon, nandito muna ako sa tricycle ni tatay. So ito yung dinadala ni papa pagpunta siya dito sa trabaho niya. So yan, dahil nga pangalawang araw na to, ayan, iba na, diba? Nandito na yung aking sombrero, yung cap ko, diba? Tapos ito naman, suot ko yung yo ni Kuya Nolly. So shout out sa'yo Kuya Nolly, kay Kuya Gacho. Shout out po sa inyo, sa Kuya Melvin din, shout out po. So yan. At dahil nga second day na ngayon, nakapag-ready na ako. So dala ko na yung basta itong mahabang to. Tapos ito yung ginagamit ko. Ano pang nadala ko? May dala nga pala akong saging, santol. So kakainin nila dun mamaya. So let's go mga kabikolana. Yun. So yun mga kabikolana. Tara to si Aba. Pupunin ba? May kudan siyang dala. Kiran, ba't kanino yan? So kasi nga pala mga kabikolana, maggugulay kami doon. Oh my God, baha na naman siya mga kabikolana, oh. Baha. Yan, oh. Hello po, Kap. Shower out. Morning. Okay. So yan mga kabikolana, sige. Anuin na natin to yan, oh. Baka mahulog cellphone, oh my God. Yo. Tapos mamayang tanghali na naman, wala na tubig. Tapos doon, na naman yan, bus. Tawag yung unas. Bus. Let's go mga kabikolana. We're here mga kabikolana. So sabi ko sa inyo, di ba marami na kami. Ayan o, madami na kami. So baba natin. Diba? So yan si mama. Santo. Si Bunso. Naka-jacket na. Ayaw niya na daw umitim. Buboy! Ayaw mag-jack. Alam mo yan, mag-ano sa tubig. Ayan yan. So yun po mga kabikolana, at habang sila'y nagigisa doon, magluluto ng pansit. Dito kami sa may tubig. Pansit. Pero mga pads. So yan, shout out kay Padin. Meron akong shade sa bahay, kaso naiwan ko. Inisip ko kagabi dadalhin ko yun. Yung talaga, yung gusto mong dalhin, hindi mo talaga madadala. Kakalimutan mo talaga. So yan, try natin. Yun. Kasi ang init, tapos para naman para sa mata ko, hindi siya masyadong mainit. Yun. Baka maulan yung buhon. Ay naku, mababasa kagad ako. Wag muna. Dito muna tayo sa mababaw. Nabasa na yung short ko mga kabikolana. Okay lang yan. Tapos mamayang tanghali na naman is mag-uunas yung doon na naman yung tubig. Doon na. Tapos kukuha na naman kami ng shell. So tingnan natin. Kailangan makadami tayo ng shell.
Kagabi nga pala, mga kabikulana, inano na namin yung shell, niluto ni Papa, merong sabaw. Tapos nilagyan ng dahon ng sili. Tapos yun, ang sarap. Ang sarap mga kabikulana. Madami kasi yung nakuha namin. Madami-dami yun. Kaya yun yung ulam namin kagabi. Balik tayo dito sa ating So yun po mga kabikulana, nilagyan na ng tubig. Ang lakas ng hangin. Sumasayaw yung yung apoy. Balikan natin yan mamaya. So dyan po mga kabikulana at at si Bunso, naliligo na sa dagat. Ayan. Yan sila. Naiwan ko mga kabikulana yung payong ko sa bahay. Ano ba yan? Ay, ako kumakain si Bunso ng santol. Ang ganda ng tubig. So yan, dito na talaga ako iitip. Charot. Sarap ng hangin mga kabikulana, oh. Diba? Pag umitim tayo, gawin na lang next life. Kasi mga kabikulana na madaming naliligo. Mamaya nito, wala na. Inundo na yung tubig. So yung mga kabikulana nilagay na yung pansit. Ay, uli, sabaw pwede dyan, ano? Oo, idagdag na lang yung sabaw. Diyan. At ang nagluluto ay ang napakaganda kong tita, si Tita July. Shower out. Hello. Pati si Mama, makakalimutan. Sabi mo sa vlog. Kasi mga kabi ko lang naglalabas. Bunso! Ang cute talaga no, may para siyang isla na napakaliit. Ano? Sirena yard. Paano yung sirena, bibi ko? Nagkakamangka, bibi. Day ka man naglalangoy. Ayun nga niya, si kunutog isla. Ika daw, tataot, mamaya pag tanghali na, na yan, ubas na bagawara ng tubig. Ayun man agad kahapon nga, ni Udig di o, kasi duman. Ay, mauli ka na? Hindi ka na makulit, hindi na ikaw katulad. Kaya mo yan, totoo ka man maglangoy. Kung ako totoo, kung ako marunong lumangoy, lalangoyin ko yon.
mo na. Baby, ang itim mo na. Nagkakamang. Gumagapang si Bunso. So yun mga kabikulan na nagkakamang sa Bicol. Sa Tagalog, gumagapang. Hala, baby, delikado to oh. Yung kawit siya ng, yung bakal siya mga kabikulan na nakaano sa bangka. Tapos ayan, di ba may tali. Tapos ito yung bakal. Ang talim nito oh. So, dapat niya nakaano. Ay! Hindi. Kasi nga yan oh. Ito yung orange oh. Nakita yung mga kabikulan na yan. Ito kasi oh. Nakaano siya, nakaangat ito. Mataas. Tapos baka maanuhan ng bata. Huwag ka dito, bebe. Diyan ka. Gumagapang si Bunso talaga. Tinakabi ko lang na din kasi yan marunong lumangoy. Pareho kami. Ay, so lakas na hangin. So yun po mga kabikulana, kahapon nakauwi kami ano na 4. So alas 4. Ay magpa-5. Oh, 5 na nga, magpa-5 na. Pagka-uwi namin, nagsalamin ako. Grabe yung mukha ko dito, oh, ang pula dito. Dito, pareho kami ni Bunso, mapula dito. Sa ano. Tapos ganun talaga kasi kami pag nabibilad, namumula yung mukha namin dito sa may ano. Tapos magiging na siyang parang itim na siya. Parang sa una, ano lang siya muna, red. Mamumula siya. Para siyang so sabi na nga ng iba, nagro-rosa-rosa daw. So yun, nagro-rosa-rosa nga yung mga mukha namin. Lalong-lalo na to si Bunso. Pag nabibilad. Tapos after nun, napag-rosa-rosa, nagiging black na siya, na umiitid na gano'n. Makikita nyo maitim na yung dito. Kay Bunso nga eh. Kahapon. Kahapon, ano na yan? Ang pula. Tapos sabi ko, ano, ang itim niya na. Kaya yan, nagdala naman siya ng jacket ngayon. Kaso yan pa din nabilad. Tapos ako din, Diyos ko, naka-shirt pa si Inday. Kahapon naka-pants na mahaba. Kaya parang hindi naman na ano yung legs ko. Pero ngayon, pero okay lang, at least nag-enjoy, diba? Yan nga si Bunso, enjoy na enjoy. Diyan ka lang, bibi ko sa gilid. Malalim pa yung ano. Hi, Clint! Hi, Clint! Dito, maligo ikaw. Maligo ka. So, yan po mga kabikulana. Naluto na yung pansit. So, wala tong sahog kasi di na nalagyan. Grabe ka naman. Ay, meron pala tong sahog mga kabikulana. Yung manok. Dang! So, yan si mama. Kain na kayo mga kids. Si Shaina. Ina! Bibi ko. Manaina! Tara. Bunso. Ayan o, kainin mo na yan. Kainin mo na yan. Bunso. Ayan siya. Kain na po. Sa ulan, di ako nagkain patay. Namatawa ka mo, ano? Sige lang si Bibi. Bibigyan ka na. Subuan pa kita. So yun po mga kabikola, nakain tayo. So subuan natin si Bibi. Ay, sorry po. Subuan kita. Bunso. Doon lang ako ba?
Una na. Ako ba yan? Ako na ako tiyo. Ay, magbantay. Hindi pa mga kabikol. Kahit ito kan, kahit Nagdala kang bado? yun sa rin ito na nahunasan. Laro ko sa baybay, sa mas, sa mas. Hindi pa naman mainit. Nagka-taste? Panaan. Ang pan. Ay, kung ang kaya arga, ay, kung sarap ay pa, Tama na ha. kumanap ko sa baybay ko lang na. Wala na. Barang mo na kita ko wala. Panood mo na. Ayo. Awas. Tama na. Tama na. Uy, lang mo yung susit si Perman. Takaw ba ba rin? Ako muna bibig. Ano, bumili? Yeah. Mura kang basta din sa ako? Bigyan si Iko. Padagat na. Ito duman, katong pataba ng mga paalaw sa. Taawin pa, ano mo balik ka na. Dahil naman yung mabasa pa. Turun po bareng sa Yan, mo yan. Magayo niya, tahulaso na. tara ito, para o. Antos ka naman sa Dapat puro. dito pa. Iba sa kuya. Pagkarido. So yun po mga kabikulan at kakatapos lang namin kumain ni Bunso. So ito si Bunso. Ayun. Ubi ko na, tarong Ayaw niya talaga magpakita sa camera. So camera mag-a-adjust. So yun, mag-aayos muna tayo mga kabikulan at nandito ang aking suklay na bungi. Ah, ano mo, sino nga ba yun? Shoutout nga pala kay Christian Abaka? Abaka ba yun? Basta yun, madami siyang comments sa vlogs ko. So, marami siyang comments sa vlog ko. At nabasa ko doon si Perla. So, yun, FYI po, hindi ko ginagamit sa buhok yung Perla. So, ganito lang po kasi yan. Ang pinaka-basic po na reason kung bakit dry yung buhok ko, may kulay po kasi, kinulayan po kasi ito ng tito ko. So, si tito po yung salarin. Si Tito Jomar po. Kinulayan nyo po. Ayan po, may kulay, diba? So, halata naman. Pero, yung buhok ko talaga, kahit na bago siya, yung dito, kasi hanggang dito yan. Dito hindi yan. Yung dito, para talaga siyang may kulay. Kasi nga, si Bunso nga din eh. Hindi siya kinulayan, pero brown yung buhok niya. Ganun po yung buhok namin. Tapos kinulayan pa to ng tito ko kasi wala, tinry lang. Tapos kaya siya namatay. Parang namatay, ganun. Nasira yung sa dito. Kaya hindi ko na to papakulayan. Hindi ko na yung papagalawin. Pag naghaba na siya, kasi puputulin ko na ganun. Hala, short hair? Oh my God. Hello. Hindi ka daw lamigin? Mga kabikulan, no, short hair.
tumaba lalo yung mukha ko. Oo, tataba yung mukha ko pag nagpa-short hair. Huwag ka na Julian. Tamo yan. Pinuhay man lang yun, Noy. Hindi bagay mga kami ko na bagay talaga yung mahaba sa akin. Marami na nagsabi. So, yan, meron ako ditong Ilaw ko na ugaring ang pangarap. Sanrio. Kumaharap ko na ni Kay. Bunso. Basta po yan. Pinggan. So, yan, ayusan ko muna yung aking sarili. So, yun mga kabikulana, magalaw po yung camera kasi po malakas yung hangin. So, pasensya na. Hindi, nagagawan ko na nga na eh. Doon sa kanal, mga ano ah. Katrabaho ito ni Bise. So, yung mga kasamahan ko, ayun o, naliligo na sila sa dagat. Katrabaho ka sa biyak eh. Ano ka kung magtatala ako ng buhay? Kapturanan. Kapturanan ng linaw na meses sa ano. Ora mo gari ba ko ng fake. Fake na sinabi mo. Sa Pag-iano na. Ayun mga kabikulan. Tapos meron po tayong maglilip din po tayo mga kabikulana. Lipin. Ano family na. Sabi mo ba? Ano, nag-vlog pa ako di ko naman nag-vlog. Shower out po. So, yan mga kabikulan. Dalawan kasi yan. Ito yung sa unang ano. Sila nakita nun na yung are. Tapos, gano'n. Sino mga kabikulan na done? We're done. ugaring. Kung saan ba kayo niya? Alik ang kawaso. Ano? May panlak na ah. Ay, may panlak yan. Sabay lukan. Tapos, Sabay lukan. May tuloy. magkakapatid. Wow! Bumagay! Mga kabikulan oh. Bumagay ah. Ang cute. So yun mga kabikulan, tapos na tayo mag-ayos. So punta na tayo ng dagat. Dagat! So yun po mga kabikulana, let's go na po sa dagat. Ito na si Clint. Ayun, madaming naliligo. Naliligo si ate. Ikaw buboy, ma-swimming man ika? Ma-swim-swim ika? Ha? Ma-swim-swim ika? Kaya po mga kabikulan at yan po ay naliligo na po silang lahat. So ayan si Buboy Clint. Naligo siya kasi nagsuka siya yung pansit na kinain. Saan na yun? Yung pansit na kinain niya na luwa. Yung parang sinuka niya. Ganun. So yan si Aba. So ayan sila. Naliligo sila bunso. Tapos yung iba nandun nag-asikas, nagluto yung ugpan. Di ba na siya yung shell na buka na inaalis nila yung ano, yung laman. Tapos ano kaya gagawin doon? Hindi ko alam, sila na bahala kasi may mga bagong ano yung, hindi ko naman kasi yun kilala kaya umalis ako doon. Okay na ako dito mabilad.
parang, ewan ko, nahiya akong mag-vlog doon. Kasi ganun talaga, nahihiya ako kapag parang ako yung unang nag-approach. Tapos pag di ako inintindi, parang nawawalan ako ng gana, ganun. Kaya gusto ko talaga yung doon lumalabas yung pagkakulit ko, yung pag in-approach ko sila, tapos mag-ano din sila. Diba? Oy, wag muna akong basain. Wag niyo ako babasain muna kasi lalamigin ako, mamaya na ako maliligo. Nano ka, bibi ko? Nalamos si bibi ko. Hala, nalamos ang bibi ko. Makainom ka, bibi kong tubig. Ay, kawawa naman yan ang bibi ko. Alam mas magaan. Kawawa naman si Bunso na daw. Makainom ng tubig na lamos. Nalunod. Oh. Sa Bicol, nalamos. Sa Tagalog, nalunod. Kaya po mga kabikolana. Dito lang ako naglalakad-lakad yan, no? Lakad-lakad lang ako dito sa tubig. So yan po mga kabikolana, kakatapos ko lang po mag-live. So kanina nag-live po ako. Maraming salamat po sa nag-tune in. So maraming salamat po sa nanood ng live at nanatili, oh my god, hindi umalis. So yan, ako ngayon. Tapos hindi na ako naka-short mga kabikolana. Sinuot ko na yung dala kong jogger ba yan? Basta yan, pants. Yan, tapos naka-yo-yo-yo pa rin ako mga kabikolana. So yan, dahil tanghali na, 12:30 na, na yung dagat. Ayan, nag-unas na yung dagat. Tapos, dahil unas na, kukuha ulit tayo ng ugpan. Ano nyo yung ugpan, diba? Yung nung pagkuha namin kahapon ng shell. Yun po yung ugpan. So, yung pangalawang araw namin to dito. Mga kabikolahan na. So, kasama ko si Tita July. Magkukuha kami. Masarap kasi siya pang ulam, mga kabikolahan. Ang sarap ng sabaw. Tapos, nilagyan ni Papa kagabi ng daon ng sili. Ang sarap. So, yung mga kabikolahan, madami nang nangunguha. Ayun, doon sa... Hindi makita eh. Oh my God! Ang init ng buhangin, mga kabikulana. Chinelas. Magchichinelas tayo, mga kabikulana. So, mga kabikulana, mag-sleeper tayo. Ayun yung iba, madami nang nauha. Tapos yung iba nandoon. Tapos yung iba naman nasa kabilang dagat nandoon sa kabila. Yung mga taga rito lang naman yung nangunguha niyan. Kasi di ba sayang naman pang ulam. So yun po mga kabikulana, at nagdala po ako ng payong. At yan, pera mo ko niyan. Itong syempre itak. Kailangan natin ng itak. At saka yung lalagyan. Ang init ng buhangin. So yun, parang akong lalaki. Pag ako, pag nakatali ng buhok. So yun, mga kabikulana, susunod na lang si Tita Juliet kasi yung anak niya nga ayun na tutulog. So yan, nandito na si Bunso. Ala, yung hangin ng So yun, nandun. So nandun, patras ako maglalakad din. So yan po mga kabikulana, si Bunso nandito na. Nakakuha na daw si Bunso. Galing. So yan po mga kabikulana, ito yung, oh my god, yung payong. Ala, yung payong, baby ko, yun yung payong mo. Ala kanina. So yun, inabol ng kapatid ko. Ay nako, ala. So mga kabikulana, yan, sarap mo na. Tapos lagay mo dun sa gilid na lang, wag na lang magpayong. Yun yung so ito si Shaina. So hindi na ako nakapayong mga kabikulana.
kasi yung ano eh, yung kamay. Nandun. Nakakuha ka? Lagay, ala, bibi ko. Lagay mo na dito ba, sa ano? Yan, dyan, yung payong. Naman. Yung mga kabikulanao sila, si Tia daw. Sila po mga kabikulanao. Ito, bibi ko, bunso. Bunso, ikaw na lang tagakuha, oh. Lagay mo dyan sa lalagyan. Lagay mo. Sige na, bibi. So, yun, may hawak kasi akong camera, tapos may hawak pang itak. So, yan, lagay natin. Dalhin ko na to. Nakakuha na ako. Isa pa lang. Yep, isa. So, yan mga kabikulan. Nahanap tayo ng may butas. May butas. Parang feeling ko ito. Ay, wala. Ito, dito wala. Dito wala. Feeling ko si meron. Yung may luho-luho baga, yung may butas na maliliit. Tapos yun, yung ano eh. Like ganito. Yan o. Igo yan. Hala, baka na. Ayan o. O, diba? Meron. Ay, nako. Tumakabi ko na Luho, lang. inipid din eh. Ah, abo. Pero ito pa, feeling ko ito pa sa hulog. Ay, meron yun eh. So yun, pupunta na siya sa ilalim. Hindi. Kaya hindi natin Tita Julie. Wait lang oh. Ano na siya. Bako dapat kasi arog kayo dapat ano. So yan. Sa mga kabikulan na wala kasi akong ano. Wala akong cameraman. Wala akong videographer. Ay, iba yun. So hanap tayo mga kabikulana. Yung medyo maganda-ganda ha. Doon? Madami ba doon? Dito muna tayo. Dito ko nasanay. Oh, ito oh, 'di ba? Yan mga kabikulana. Yan oh. Ay maliit, pero pwede na 'to. Hindi naman 'yun ano. Oh, ikaw na yan yung tagadala nito oh. Tagabigay ko sa iyo. Ay meron dito mga kabikulana, pumunta na sa ilalim. Kasi tingnan niyo yung bayag ganito siya oh. May ganito oh. So ibig sabihin meron kaso napunta na sa ilalim. Ay ito! Yan oh. Ito mga kabikulana oh. Wow, nakakuha ka Oh, na. ganyan. Arag kaan. Opo. Paano pa? Kailangan yung may butas. Ito, walang naman. This. Hindi ko meron. Oh, sabi ko na eh, meron eh. Ayun mga kabikulano. Kita niyo yan. Oh, yan. Ala, gumagalaw. Kunin mo yan. Dito. Ah, meron. Meron din. Oh, yan oh. Kabikulano oh. Oh, kunin mo yan. Oh. Kada ko na damong sa atin. Ala, nabuwal. Ah, wala akong lakas. Ano itang bala? Ina, pairamin mo na si Tita Julie ng bala. Ay, ito oh. Kabikulana oh, yan. Asan na? Baby ko, pairamin mo si Tita Julian. Mat, sige na yun. Ala! Expert na sa inyo ng pili na. Pwede na ako mag-isa ulit. Pagkuha kita ko, ano? Kumain siya tahog. Gagara siya tahog. Kaya na. Mahirap po talaga. Silong pala magkuha, ano? Oo. Hindi ka na maitungo ka saan. Hindi ako nga ni madali. Para kapag ano ko kaya. Makuha nga itang mga alaba, arkay kayo mo rin. So, alaba bagang ano? Pagpuso. Kundi kapag
Yan, makasata. Tayo yan, kayo may nga. Ayan. Wala, natutakasan ba naman ako? Ay! Ano yun? Natutakasan ako mga kabikulan na pumupunta sa ilalim. Ito sigurado meron. Wow. Diba? Bibi! Pahiramin mo na si Tita Julian! Para makatry! Eto? Tingnan natin. Parang feeling ko meron dito. Wala, mapuputol ata yun. Yun. Ang kabikulan. Hotelin mo, te. May ano, storage. Nawala. Pumunta siya ng ilalim, mga kabikulan. Ang haba ng wait yun. Hirap mo. Ay! Pagpapol. Mga kabikulan daw. Galing mo naman. Ay! Ah! Ano yan oh? Linda. Hinta yan? Pag ganyan? Hinta yan? Yung mga kabikulana oh. So yung mga kabikulana, ano lang, nakakatakot lang kasi baka pag ganun mo, tapos iba yung mahawakan mo, nakakatakot. So yun po mga kabikulana at eto na yung kamay ko. Tsaka eto yung kabila, ayun oh. Maputik. So magugas na tayo. So pinaubaya ko na sa kanila yung itak. Ay! Ingatan! Iuwi na natin yung itak. Sa amin pala to, dinala ni Papa. Kasi para na siyang, hindi na siya pantay. Ang lakas ko kasi mga kabikulana. Grabe yung lakas ko. Parang ano, strong woman, Dobongson. Yun ba yun? Yun kasi mga kabikulana, ang lakas kasi ng puwersa ko. Kaya malakas talaga yung kamay ko eh. Ang liit-liit kong tao pero malakas yung kamay ko. Yung puwersa ba. So yun, balik kami doon. Grabe. Yung payong ko, grabe na ano. Pati yung payong ko nadamay. Nilipad to papunta doon sa ano. Wow! Parang, ay, pwede nata yung lakarin yung may isla doon, no? Ayun, yung isla. Nakita nyo yun, yung maliit na isla. Tapos yung parang siyang lupa. Pero, ewan ko, di kasi ako marunong lumangway. Tapos, what if nandun ako? Kasi pagbalik na ng tubig sa ano, mas malalim na din ako makabalik. Din ako makauwi. So, yan. Tara, so, nandito na rin pala sila Papa. Nagtatrabaho po. Yung kayo pa, uy, nalat ko. So, yan po sila Papa. Tatrabaho, pati
yun po mga kabikulana at grabe ang init ng pagkuha natin ng ng ugpan. So ugpan pala yung pangalan nun mga kabikulana. Ugpan. So madami-dami na rin kami nakuha. Tapos si Bunso kanina hirap na hirap doon kumuha. So mga kabikulana hanggang doon na lang po muna ang ating video. So nandito pa po kami. Ayan po sila oh. Yan po ang status namin ngayon. At nagtatrabaho pa po sila papa. So yan po at din po kasi palawbat na din po kasi yung cellphone ko. At ayan, mamaya po pala ko na mabablog yung pag-uwi namin. Tapos yung maliligo kasi ako mamaya. So try ko mamaya akong ma-vlog ko pa yung pagligo namin mamaya bago umuwi. Kasi nga ang dami ko na ditong videos na hindi pa na-edit. So na full storage na ako. So pag nag-upload kasi kailangan mag-delete. So wala na akong mag-delete kasi nga lahat yun is hindi pa na-edit. Tapos importante yung mga vlogs na yun. So yun mga kabikulana at hanggang dun na lang po muna. So si Bunso po ay doon naglalaro po si Bunso po, nakahanap siya ng kalaro. So yan, yun na lang po muna for today. So yan, bye bye.